Magandang gabi Pilipinas, ito si Mike Padua, nakilito ulit tayo sa ating latest weather analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Marso 9 hanggang 11, 2022 at ito po ang ating Tagalog version. Umpisa natin ang update, ito ang latest GraphSat na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Meron po tayong bugso ng amihan at medyo malakas po ito at nagbibigay po ng mahangin na panahon sa Luzon, kasama din po ang Kabikulan, may Bacopa, ibang portions po ng Kabisayan. So medyo mahangin po dito at mapanganib po sa mga maliliit sa pangdagat kasi yung alon na pwedeng umabot po hanggang 5.5 metro ang taas po niya. At yung hangin ay aabot po ng 30 hanggang 60 kilometro bawat oras. At dito po sa Naga, umabot po ng 45 to 57 kph ang bugso ng hangin kaninang hapon. So ito po ay ang dahilan po ay dahil sa hanging amihan na pinapaibayo po ng panibagong shallow LPA na nag-form po sa may Zamboanga, south of Zamboanga Peninsula sa may offshore areas ng Bangsamoro. So kasama po nitong amihan, itong tawag dating shoreline kahapon na sa gitna po ng Kabikulan, na yun po ay bumaba. Okay? Bumaba na po siya sa may bahagi po ng Eastern Visayas at Northeastern Mindanao. But still affectado pa rin Kabikulan, although nagnipis po yung mga cloudiness niya, hindi na masyadong maulan, hindi gaya ditong areas po ng Visayas o Eastern Visayas at Northeastern Mindanao. So ito po yung panibagong low pressure area, although napakahina po siya, shallow lang, hindi naman po siya medium or moderate LPA or active. Ito po ay kumikilos mabagal patungo sa may coastal areas po ng Northern Borneo. So, ang kanyang trough po, nagbibigay po, o yung kanyang extension, nagbibigay po ng mga ulan, mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng Mindanao. Kaya din po sa may katimugan bahagi po ng Sulu Archipelago at gitna at katimugang Palawan. At umaabot din po ang kanyang extension o trough sa may area po ng Kalayaan Island Group. So, magiging maulan po dito sa bahagi nito ng ating bansa. At gaya ng sinabi ko, mapanganib po ito sa mga maliliit na sasakyang pangdagat dahil may mga squalls po yan o subasco na posibleng magpataob ng mga sasakyang pangdagat ninyo, lalo na may maliliit, okay, mga bangka. So magiging medyo mahirap po. Too risky para kayo maglayag sa karagatan. So wag muna pong pumalaot habang nandiyan yung shallow LPA. So, sa labas ng ating bansa, all clear, wala po tayong natanawan na bagyo o LPA na posibleng mamuo sa loob ng 5 hanggang 10 araw. At overall, maulap ng papawirin po ang Pilipinas except yung kanluran bahagi po ng Luzon. Although may amihan, pero medyo clear sila dahil nababangga po ng mga mountain areas po ng Luzon like Sierra Madre at Cordillera yung hanging amihan. Kaya pagdating sa western sections, from Ilocos region down to Bataan ay medyo tuyo na po ang panahon, although mahangin at paminsan-minsan ay may dumadaan po ng kaulapan. So yan po ang ating GraphSat. Ito po yung fast animation. So kita po ninyo yung kanyang trough ay nagbibigay ng malalakas na ulan sa ibang bahagi po ng Mindanao, southern portions ng Sulu Archipelago, gitna at katimugang bahagi po ng Palawan, at ito po yung shallow LPA na papalabas na po ng southern Palawan. Shear line dito po. Okay, kita po yung mahabang yan. At ito po yung zoom in satellite animation. At nakikita ninyo yung mga dark red. Yan po ang malalakas na thunderstorms dulot po ng trough. At yung shallow LPA. Gayun pa man, kasama rin po ito mga thunderstorms dulot po ng shear line dito po sa may Eastern Visayas at Northeastern Mindanao. Sa Kabikulan, hindi na masyado, although mahangin pa rin dulot po ng amihan. So, medyo mapanganib po sa mga low-lying areas dahil medyo may mga dala po itong ulan. Ngayon, punta natin yung forecast sa hangin mula sa European model, courtesy of windy.com. So, for the next 3 days hanggang Sabado, bukas ng hapon, inaasahan po rin natin yung amihan, although unti-unti na pong mag-shift yung hangin mula sa silangan o magiging easterlies na po siya. At pagdating po ng Huwebes ng gabi hanggang Biyernes ng hapon, easterlies na po siya sa silangan bahagi po ng ating bansa. At hihina na po yung amihan. At sa Sabado ay magiging variable na po yung hangin, lalong hihina na po yung amihan.
variable winds lang po sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Except po itong dulong hilagang Luzon, yung Eastern Cagayan, gayon din po ang mga isla po ng Batanes, Bubuyong Cabo Islands ay magkakaroon po ng easterly surface wind flow. At sa forecast naman po sa ulan for the next 3 days hanggang Sabado, bukas po ng hapon, inaasahan pa rin po ang mga ulan at mga possible thunderstorms sa Bicol, Visayas at Mindanao. At magiging mas frequent po ang mga possible mga pag-ulan sa Kabikulan dahil po sa shear line na baka magkaroon po ng fragmentation itong shear line. So, fragmented na lang siya sa mga ka-affect po sa Kabikulan. At dito rin po sa Palawan, sa Sulu Archipelago at sa may area po ng Kalayaan Island Group, magiging mas maulan po dyan dahil po sa pag-depart nitong shallow LPA. Kasama yung trough, magbibigay ng mga ulan sa bahagi niyan ng ating bansa. Pagdating po ng Biyernes ng hapon, yan na po yung shallow LPA, nakalabas na po ng PAR at yung kanyang trough ay nakaka-affecto pa rin sa Kalayaan Island Group. Samantala, Mindanao, Visayas, Mindoro, Bicol Region at Eastern sections ng Central Luzon, magkakaroon pa rin mga maulap na papuwirin na may mga pagbulog at paggidlat, lalo sa hapon ng gabi, dulot po ay ng hanging silanganin. But sa Sabado hapon, Sabadong hapon ay nasa 10 hina po ang hangin. Yung easterlies ay hinang-hina na po. Pero may mga localized thunderstorms pa rin magaganap sa Mindanao at Eastern Visayas. Ngayon din po sa may eastern sections po ng Northern Luzon. Ito po ay dulot po ng local convection dahil sa init ng panahon. Pero dito sa may eastern sections ng Northern Luzon, ito po ay possibility ay fragmented area po ito ng shear line. So, magbibigay po ito ng mga ulan o thunderstorms sa hapon ng Sabado. Okay? At ito po yung mga forecast sa rainfall accumulation, yung mga maiipon na ulan hanggang Sabado. Ang bulk ng ulan ay nandito pa rin sa may Palawan hanggang sa may West Philippine Sea, Calayan Island Group area. Ito po ay dulot po ng pagdaan ng shallow LPA at yung kanyang trough. Dito naman po sa Mindanao, Visayas, eastern sections ng Samar at Leyte, gayon din po sa Kabikulan, eastern sections po ng Luzon ay magkakaroon din po mga ulan for the next 3 days. Ito po ay dulot po ng pag-shift po ng hangin mula sa amihan at magiging hangin silanganin na naman po ito. So, expect po ang mga ulan, possible po mga thunderstorms at mga malaking alon na mag-continue po for the next 3 days. Gayon din po dito sa may area po ng Kabisayaan, Panay, Negros, Cebu, may mga possible isolated rain showers, thunderstorms tulad po ng local convection at dito rin po sa may Oriental Mindoro. At bago tayong paalam, ito ulit yung Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 weeks. Sa unang linggo, March 9 to March 15, inaasahan po ang 50% probability ng above average rainfall o medium confidence na magkakaroon po ng above average rainfall. So, hindi pa sure ito. Samantala, ang week 2 po, valid March 16 hanggang March 22. Same scenario din po, 50% ang probability o medium confidence na magkakaroon po ng above average rainfall sa area po ng Pilipinas, lalo po sa Visayas, Palawan at Mindanao. So, hindi pa po ito sigurado. So far, yan po ang ating latest sa hazards and benefit outlook dito po sa ating bansa mula sa NOAA ng Climate Prediction Center. And again, babalik ulit tayo sa darating na Biyernes upang bigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Padua. Maraming salamat po sa pag-download ninyo sa ating channel at God bless po sa inyong lahat.